Drive, balik. Sasakyan na may nakatirang panday. Yawaw. Neutral, neutral, neutral. Aw, oh, neutral, oy. Perting, neutral ah. Neutral, neutral. Yawaw, marumaga panday. Na may martilyo sila alum. So yun guys, ito yung unit natin. Ford EcoSport na naman. Bali, 5 EcoSport yung inayos natin ngayon. Kaya wag na kayong magtaka. Bakit laging EcoSport yung content natin? Pinaandar ko lang dito. So ayan, wala namang nakailaw sa umpisa. Try nating i-reverse. Ayan, tapos inapakan ko ng todo dito. Sobrang taas lang ng RPM, pero ayaw tumuyok-tuyok yung gulong. Ibig sabihin ay puros abante na lang talaga yung kayang gawin ng sasakyan na to. Try nating i-drive. So ayan, anong pagka-shift ko ng drive ay umilaw yung powertrain. At saka naka-transmission malfunction siya. Ngayon naman ay observe natin yung engine. So ayan, parang nakakatakot yung tunog. Parang gusto niyang mabungkag. Mukhang panday yung ilalog. Aw, pwerte yung pandaya. Oh, neutral, neutral. Drive, balik. Yawaw. Neutral, neutral, neutral. Neutral, neutral. Yawaw, marumaga panday. Na may martilyo sila alum. Yawaw. Pites, pites. Ngayon ay simula na tayo. Inangat lang muna natin sa lifter para makita natin kung saan ba nakapwisto yung panday dito. Yan, dinisconnect natin yung TCM tapos sinimula nating tanggalin lahat ng mga bolt. Pagkatapos ay ito na yung transmission natin. So ayan, ginamita na natin ng lug nut dala ibot dito. So ito yung dual clutch natin. So ayan na, lug nutin mo. Ayan, medyo mabigat-bigat to. Tingnan natin kung ano ba yung kahimtang. Kita natin na dito pala nakapuwisto yung panday. So ayan, ito yung trabaho niya. Napangag yung kamot-kamot ng dual clutch natin. Siguro pinutol nung panday na walang sahod. Ngayon, ang gagawin natin ay palitan natin ng buong dual clutch. So medyo maluwag talaga yung bulsa ng may-ari dito. Mura lang naman ang parts na to. Nasa mga 30,000 plus siguro yung price nito. Ngayon ay observe natin yung bago nating dual clutch. So ayan, naka-seating na siya. Ibig sabihin, hindi na natin kailangang i-reset pa to. Naka-seat na siya. So ayan, yung clutch niya ay maluwag. Observe natin yung luma. So ayan, kinango-kango ko dito at ayaw talagang gumalaw. Ibig sabihin ay alam nyo na. Ngayon naman ay dito tayo sa clutch fork. Base sa hula-hula natin ay kailangan na talaga natin itong palitan. Kasabay nung pagkasira ng dual clutch ay nasira din yung clutch fork. So medyo masakit talaga to. Ito yung ipapalit natin. Isang set na clutch fork. Dalawang pieces. Pati na yung release bearing. So ayan, ito yung release bearing natin. Yung price naman ito ay nasa 30,000 plus pa rin. So magkaparehas lang sila halos nung dual clutch. Ito na yung hitsura ng mga baki-baki natin. Kaya ikakabit na natin. So yan, napaka-basic lang naman siyang ikabit. Basta ilagay mo lang dyan. Bahala na siyang maglagay ng bolt. Yung presyuhan naman ng mga parts na to ay iba-iba din naman yan. Depende yan kung saan ninyo nabili. Pero advice ko sa inyo, huwag kayong bumili ng mga masyadong mura na parts kasi iba yung Ford. Alam nyo na, iiyak talaga kayo pag nag-back job kayo dito. Dito ay kinabit ko na yung release bearing. So ayan, napaka-basic lang talaga. Ngayon naman ay mag-exercise lang muna ako para lumaki naman yung paa ko. Ayan, napaka-basic lang ng exercise na to. Tapos ayan, idugtong nyo na dito sa kabilang buhay. Ganun lang siya ka-basic. Tapos tuyok-tuyokin ng kunti. Tapos lagyan itong putaw-putaw at lagyan din ng takip. Ang gamit ng metal na to ay para ma-press yung dual clutch natin. Para malagyan natin ng lock. So ayan, itong lock na to.
pag hindi kasi natin pin-race ay hindi natin malalagay yung lock. Tapos ito namang gear na to, ayan, madali lang naman siya, tuslok-tuslokin at ibaon lang. Siyempre pagkatapos ay lagyan na naman ulit natin ng lock para safety talaga yung bulsa natin. Pagkatapos tuyokin ng isang bisis, so ayan, tuyok na. Dito naman tayo, ikutin natin ng 10 bisis dito para bumitaw yung clutch natin para masiting na siya. So importante talaga yan na gawin ninyo. Pag hindi nyo yan ginawa ay hindi ko alam kung anong mangyayari sa mukha ninyo. Iiyak ba kayo o maging masaya? Kita ninyo yon, yun yung trabaho niya. Tapos ngayon naman ay ayan, kinabit na natin agad yung transmisyon natin at nang magkaalama na kung mawawala na ba yung panday dito, pero sa tingin ko ay mawawala na kasi pinutbol ko na. Ayan, sobrang fast forward na tayo, nakabit na yung transmisyon. Pasok Matski. So ayan guys, tapos na nating maibalik lahat yung mga tinanggal natin dito. So ngayon ay try na nating paandarin. Okay, start. Yun. So nung dati ay parang may dalang martilyo yung engine natin. Kira, drive. Observe natin kung mayroon pa rin bang martilyo. Naka-drive na. Reverse. Okay, so nawala na yung maso dyan, yung martilyo na nagtatrabaho. Try na natin kung mayroon na bang reverse. So nung dati wala tong reverse. So ayan, ka-reverse na. Drive. Yun. Siyempre hindi mawawala yung RPM para lumaki yung libor natin. Ngayon, test drive na tayo. Bagulbol Matski. Saan nga yung daggan? Kapatunga man. Padaplim kayo na si EcoSport mga ki. Yun ang maganda sa'yo. Ngayon, dahil nakapag-ubirtik na tayo ni Adventure, para hindi tayo tumikalbong ay gaya ng dati, dapat dahan-dahan lang yung takbo natin dito. Ayan, pati na yung Hilux ay tinira na natin. Sigurado nang tumikalbong na tong sasakyan na to. Bye-bye na, maraming salamat.